give me something new. I want it back through and through. Hanap niyo ba ang recipe na swak sa panlasa at budget nating mga Pinoy? Sagot ko yan! Dahil ngayon ay magluluto tayo ng Pinakbet! Welcome to Chibugang Pinoy! Isa ang pinakbet sa pinakamasarap at pinakamasustansyang pagkain nating mga Pinoy dahil sangkatutak na gulay ang ating kailangan dito. Ano-ano nga ba ang ating mga kailangan pang ingredients? Kailangan natin ng pork liempo, kalabasa, talong, okra, ampalaya, kamatis, sitaw, gagamit din tayo ng sibuyas, bawang, luya, bagoong alamang, at paminta. Simulan na natin ang ating pagluluto. Ang una nating gagawin ay magpapainit ng ating pan. Once na uminit na to ay pwede na nating ilagay ang ating pork liempo. Uunahin natin yung matatabang parte para mas lumabas ang kanyang mantika. Ito po ang ating gagamiting panggisa mamaya sa ating mga aromatics. Hihintayin lang natin na mag-light brown to at lumabas yung kanyang mantika. Once nag-render na yung natural oil ng ating pork liempo, ay pwede na tayong magsimulang mag-isa. Isa-set aside lang natin ang ating karne at sisimulan sa ating mga aromatics. Ilalagay na natin ang ating luya. Inuuna natin yung luya para mas lumabas yung kanyang aroma. Habang kayo ay nagigisa, naaamoy niyo yung bango ng ating luya. Ngayon naman ay isusunod na natin ang ating sibuyas. Dito ay gumamit ako ng sibuyas na pula. Maaari rin kayong gumamit ng sibuyas na dilaw. Itutuloy lang natin ang ating pag-iisa ng ilang segundo pa. And once lang yung translucent, yung kulay ng ating sibuyas, ay pwede na po natin idagdag ang ating bawang. Itutuloy lang po natin ang ating pag-iisa. Ngayon naman ay pwede na nating idagdag ang ating kamatis. Para sa akin, ang sekreto ng masarap at malasang pinakbet ay maraming kamatis. So dito ay naglagay ako ng maraming kamatis nga naman. Itutuloy lang natin ang ating pag-iisa ng ilang minuto pa. At makaraan ng 2 minuto ay pwede natin idagdag ang ating natitirang pork liempo. Paghahaluin lang natin to at itutuloy ang ating pag-iisa.
Ngayon naman ay ilalagay na natin ang ating bagoong alamang. Ngayon naman ay maglalagay na tayo ng tubig. Ihahalo lang natin to, pakukuluan at palalambutin ng 10 to 15 minutes. Makalipas ang 10 hanggang 15 minutes ay luto na ang ating pork liempo. Kung napapansin nyo po ay medyo nag-dry na to. Ang gagawin natin ay maglalagay ulit tayo ng tubig. Hahaluin na ulit natin to. At isusunod ang ating kalabasa. Palalambutin lang natin to ng 5 minuto pa. After 5 minutes ay luto na po ang ating kalabasa. Pwede na po nating i-season ang ating ground black pepper. At dahil naglagay na po tayo kanina ng bagoong alamang ay hindi na natin kailangan magdagdag pa ng asin. Sa puntong to ay isusunod na natin ang ating iba pang mga ingredients. Ang ating sitaw, ilalagay na rin natin ang ating ampalaya. At pati na rin ang ating talong. Itutuloy lang natin ang pagpapalambot na ito. Ngayon naman ay ilalagay na natin ang ating okra. Makalipas ang 2 minuto ay luto na po ang ating pinakbet. Kung napapansin nyo po ay na-retain natin yung crunchiness ng ating mga gulay. So hindi natin siya na-overcook. Pwede na to at itatransfer na natin sa ating serving plate. At ito na po ang ating pinakbet. Ayan, mainit-init pa. Kanin na lang po ang ating kulang dito. Sana po ay nag-enjoy kayo sa ating recipe ngayon. Huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel. Like na rin po ang aming Facebook page at Chibugang Pinoy. Maraming salamat po sa inyong panonood. Chibuga na!